Hello, good morning. What's up? What's up? Nandito tayo sa isang mall, Vista Mall. Ayan po. Kasama kong anak ko at kapatid para bumili ng aming mga handa sa 450 for December 24 in Philippines in Dasmariñas, Cavite. At ito po, ikot-ikot kami. Ayan. Okay. Kasya-kasya. I-enjoy ko po yung ating pagbabakasyon. Kasi minsan lang ito na after 2 years, makabalik kami sa Pilipinas. I'm so happy. Papasko ako kasama ko ng anak ko. Mga apo. Nandito kami sa Walmart muna. Tapos lumipat kami dito sa Vista Mall. Nung wala doon, hindi ko naging video po pamimili namin sa Walmart. Wala, pumunta kami dito sa Vista Mall. Kasi wala doon mga tinapay na pang sublaki, ingredients dito sa Vista Mall. Ito po yung Vista Mall. Ito sa gitna. Okay, let's go. Sige. With reusable bags or eco bags, you may line up at the eco bag lane for faster transactions. Sando bags are also available at our checkout counters for only 10 pesos. Have a happy shopping! So, nandito tayo sa public market. Bibili ng manok, gulay, at some missing in supermarket. Alright. Daan. Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you Merry Christmas. I wanna wish you Merry. Wow! So, Merry Christmas, Ano yung paggawa ni Papa? Friend, ang sarap mo. Sublaki. Wow! Oh my God! Pwede na ba kumuha? Ida. Pwede tayo. 하이웨이즘을 발표를 지키지 않는 Pwede kaya? Ano ba? 엄청 치열했을 것으로 생각되는데요. 솔직하게 우리 팀이 이기면 내가 승급할 것